And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Naghiwalay kami dahil sa nakita kong naiwang kondom sa kwarto niya. Hi DJ Rocky. Isa ako sa mga masugid na listener sa iyong programa. At hindi ko inakalang darating din pala ako sa punto na susulat ako sa iyo para humingi ng payo. At kahit papaano ay gumaan ang pakiramdam ko. Itago mo na lang ako sa pangalang Aki. At ito ang aking secret file. I am the eldest sa aming tatlong magkakapatid. At dahil sa hirap ng buhay, lumaki ako na lola ko sa mother's side ang naging kasama ko. While ang sister ko naman ay nakay tita na kapatid ng mama namin. Ang bunso naman namin ay nasa mga magulang namin. So in short, hiwa-hiwalay kaming magkakapatid na lumaki. Nung elementary ako, para bang hindi ko na-experience maging masaya. Kasi merong mga pagkakataon na uuwi ako sa bahay na yung school uniform ko ay may mga sulat ng pentel pen. Ang nakalagay, ampun ka, walang mama o papa. Kaya, iba yung impact sa akin ng pumbubuli sa akin. So after graduating elementary, napag-isipan ni Lola na iuwi ako sa mga magulang ko. Tumira na kasama sila dahil hindi na raw niya ako kayang suportahan sa pag-aaral. Mahina na rin ang kinikita niya sa maliit niyang tindahan. And I also insisted na uuwi na ako dahil grabe ang pambubuli sa akin sa eskwelahan. Luckily, pumayag naman. Sa mga unang buwan kong kasama ang biological parents ko, okay naman yung pinapakita nila sa akin. Although, yung bunso kong kapatid parang hindi ko kasundo. Lagi kami nag-aaway. Para bang pakiramdam niya raw ay inaagaw ko ang atensyon ng mga magulang namin. Years passed, naging magkasundo naman na kami ng bunso kong kapatid. At mas naging open ako na makasalamuha sa ibang tao. Lumakas ang kumpiyansa ko sa sarili ko. Never na akong nabully sa school at nagkaroon na ako ng mga achievement. I graduated as a valedictorian ng batch namin. Mama ko yung kasama kong umakyat ng entablado. Sabi, napilitan lang daw siya. Dahil tumanggi ang papa ko, mas pinili nitong manood ng graduation ng sister ko sa elementary. And 6th honor daw yun that time. Kahit naman na sila tita ang mas kinikilalang magulang ng sister kong yun. Ang sama ng loob ko. Kasi obvious naman na iba yung pagtingin nila sa akin.
From then, lihim nang nabuo ang sama ng loob ko sa mga magulang ko. At hanggang ngayon, patuloy pa rin sumasama ang loob ko sa mga magulang ko. Siguro, isipin nyo na masyado naman akong mapag-isip. Wala eh. Ganito ako pinalaki. At ito ang nararamdaman ko. Yung pakiramdam na parang pinipilit ko na lang isiksik yung sarili ko sa mga taong hindi naman ako gustong makasama. Andun yung panghihinayang, inggit, at inis. And at the same time, yung pakiramdam na unappreciated. Ramdam ko kasi na nasa dalawang kapatid ko ang atensyon ng mga magulang namin. Na tipong kahit anong gawin ko, parang wala lang sa kanila. Year 2010, isang taon makalipas, graduate ng high school. Kinailangan ko ng kumayod para magkapera. Hindi na ako nag-college. At hindi ko na rin nagamit ang scholarships. Isinantabi ko ang mga pangarap ko. Since ako yung panganay, kailangan kong tumulong sa pamilya dahil malaki ang gastusin sa bahay. Hindi man nila sabihin sa akin ang harapan. Alam ko na yun ang ibig sabihin ng mga kinikilos at sinasabi nila. Year 2014, nawalan ako ng trabaho. Ilang buwan akong naging tambay. Ang libangan ko, Facebook. Hanggang sa isang araw, nagbabrowse ako sa Facebook, I accidentally clicked a bisexual group. Yep, DJ Rocky. Isa akong bisexual. But that time, hindi pa ako out sa pamilya ko. Meeting other people is my way para kahit papaano maibsan ng mga nararamdaman kong bigat. So to make the long story short, nakisala ako sa group na yun. At doon nagsimula nga, may makilala akong iba't ibang klaseng tao. Pero casual lang. Then year 2015, merong isang tao na itago natin sa pangalang Shin. Pinaramdam niya sa akin na appreciated ako. We ended up dating at naging magjowa kami. Pinapastay niya rin ako sa bahay niya. Hanggang sa nakapagtrabaho ako bilang kusinero sa isang sikat na restaurant dito sa bayan ng Calamba. Kina Shin ako nagstay. And every Sunday lang ako umuwi sa amin. Then Monday afternoon na uli, babalik sa bahay ni Shin. Since night shift naman kami. Tumagal ang relasyon namin ng 16 months. Why? I ended up our relationship kasi nahuli ko siya na niloloko ako. Not just once, not just twice, but 4 times. I kept calm and acted na parang wala lang lahat. Mahal ko eh. Pero yung pang-4 na beses na yun yung rason kung bakit kami naghiwalay eh. Dahil sa naiwang kondom sa kwarto niya. Nakita ko yun nung umuwi ako sa kanila. Sunday evening na supposedly dapat Monday pa ako babalik pero dahil may gulo sa bahay namin, bumalik agad ako. Hindi ko sinabi sa kanya para sorpresahin siya pero ako ang na-surprise. Ako ang nagulantang sa nakita ko. Because honestly, hindi naman namin ginagamit yun. Pero bakit may ganun sa kwarto niya? So I confronted him. At ang sabi ko, kung gusto niya ng ibang guy, palayain ko na siya. At naghiwalay na nga kami. Although, magkatrabaho pa rin kami sa restaurant, pero casual na lang. We never talked about anything rather than work. Pag out naman, parang hindi na nag-i-exist ang isa't isa sa amin. Ganun lang. Sa una masakit, pero naging immune ako
Kasi siya naman yung nagkamali eh. I moved on. And simula noon, hindi na ako nag-entertain ng kahit sino. At sinabi ko sa sarili ko na ilalaan ko na lang yung oras ko sa mga bagay na alam kong magpapasaya sa akin. Na ako lang ang mag-isa. Fast forward July 2021. Meron akong responsibilidad na dapat saluhin ko. At kinailangan kong pakawalan ng trabahong minahal ko na. Mom was diagnosed with stage 5 cataract on both eyes, with glaucoma. Hirap na siyang makalakad dahil sa naging sugat sa kanyang kaliwang binti, dahil sa diabetes. May mga time na bigla na lang siyang nawawalan ng malay. So nag-resign ako sa trabaho para maging tagabantay. Yung kapatid kong bunso, yun na lang ang magtatrabaho. At first, madali lang naman kasi hindi naman ganun kahirap na bantayan si mama. But then, humirap. Pagligo, pagkain. Ako na yung gumagawa lahat. Para bang naging caregiver ng datingan ko. Mahirap yun ha. At para bang sinasampal sa akin yung masakit na realidad na kahit kailan hindi ko magawang ma-voice out sa kanila yung mga hinanakit na patuloy na naiipon sa dibdib ko. Hindi ko magawang sabihin man lang na oo, ako yung panganay kaya mas malaki ang responsibilidad ko sa mga magulang ko. Pero ako lang ba yung anak na dapat mag-alaga? Dapat 3 naman kami magkakapatid. Tapos ako pa yung lalaki. Ultimo, pribadong parte ng nanay namin. Halos araw-araw ko nang nakikita. Pwede namang gawin yun ng kapatid kong babae. Tapos ako pa rin ang gagawa. Alam kong mali na manumbat. Real talk lang. Siguro naman, dapat may fair share kaming magkakapatid dito. Gustong-gusto ko nang sabihin sa sarili ko na magiging okay din ang lahat. Pero hindi ko alam kung gaano ako tatagal sa ganitong sitwasyon. Pilit kong tinutulungan ng sarili ko kasi alam kong maliban sa akin, wala namang ibang pwedeng tumulong. Pakiramdam ko nga, ang tingin sa akin ng iba, nag-iinarte lang ako. Masungit na kasi ako lately. Nagpa-consult ako. And depression hits me. Hindi nila alam na halos mapudpud na ang utak ko sa kaiisip kung ano yung mga bagay na pwedeng makatulong sa akin. Para ako nakikipagdigmaan ng palihim sa daang tinatahak ko na wala man lang akong ideya kung saan ako patungo. Walang araw na hindi na ako nakakatulog ng mas maaga kaysa ng mga panahong maayos pa ang lahat at wala pang gumugulo sa isipan ko. Nasa puntong 4:00 ng umaga pero tuloy pa rin ang pagpatak ng mga luha ko. At kahit kailan, hindi ko gugustuhin na merong makakita na gano'n ang sitwasyon ko. And somehow, I think na mas madaling itago sa ngiti yung sakit at bigat na dinadala ko. Pero nakakapagod din pala. Napapagod na akong umunawa ng sitwasyon. Nakakapanghinang marinig ng paulit-ulit ang mga salitang, nag-iinarte ka lang, tinutopak ka na naman eh. Kunwari, depressed lang yan. Attention seeker lang naman yan. Gusto kong isigaw na, hindi! Maling mindset ang meron ka. Hinding-hindi mo malalaman kung gaano kahirap yung pinagdaraanan ko. Harapin lang ng paulit-ulit ang labang to. Hanggang hindi mo pa nararanasang isuot ang sapatos sa suot ko. DJ Rocky, hindi ko na alam kung anong dapat kong gawin. Dapat ko bang i-voice out to o patuloy ko na lang kimkimin?
Hayaan ko na lang nalamunin ako ng sarili kong kalungkutan at hinanakit para hindi ko sila masaktan emotionally. Sana'y mabigyan niyo ako ng payo. At sa mga magulang dyan, kapatid, kaibigan at kakilala ng mga taong nakakaranas ng anxiety at depression, sana maging aware din kayo, no? Sana magkumustahan kayo. Magyakapan. Kahit simpleng tawag nga lang o text na kumusta, napakalaking impact na yun. At kung sakaling ikaw mismo kabisyo ay nakakaranas nito, tulad ko, pilitin mo lang kumapit. Alam kong hirap ka na pero tiwala lang. Lilipas din ang bagyo. Padayon. May nagmamahal sa'yo. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Maraming salamat. More power sa iyong programa. Muli, ako si Aki. At ito, ang aking secret file.